Good morning mga kayo! Ayun! At kararating natin mga kaayop dito sa Wesleyan University. Kasama natin ang dalawang ayop, si Jay at si Joshua. Madilim-dilim sa part ni Joshua. Magpapa-enroll po sila mga kaayop at titignan din natin ang kanilang mga grades. Kung sila ba ay matinong nag-aaral. Ang kanilang kurso po rito ay theology, bachelor. Sila po ay naghahanda bilang mga pastor ng ating iglesia para sa ministeryo ng ating Panginoong Diyos. Amen! Amen! Ayan, so bababa na po tayo at ipapakita ko rin sa inyo ang ganda ng Wesleyan University, pati ang Wesley Divinity School. Diyan din po tayo nag-graduate sa Wesley Divinity School. College po siya dito sa Wesleyan University. Shoutout po sa mga dati nating kaklase at nag-graduate at nag-aaral pa. At kilalanin din po natin ang bagong dean ng Wesley Divinity School. Yahoo! Let's go! Ciao! So ito po yung buong building ng Wesley Divinity School. Ngayon ay nire-renovate na po yung ating boarding house. Diyan po kami nagbo-board dati mga kaayop. Ginagawa na po ngayon. Ito po, Wesley Divinity School. Nakakamiss. Guys, libreng bumalik. Ayan. At syempre dahil wala naman pong klase dito, lahat ay online. Ay, ganito muna ang kanyang ayos. Ito po ang mess hall mga kaayop. Dito kami kumakain ng sabay-sabay noong ang klase ay physical pa, face to face pa. Ayun. So, kaagapay, patuloy pa rin po tayo na mukhang tulog pa ang ating mga kasama. Ngayon po ang scheduled enrollment po nila Joshua at ni Jay. Ganun din po kung hindi ako nagkakamali yung enrollment ng mga estudyante natin sa Master of Divinity. Yeah. Let's go mga kayop. At hahanapin natin sila. Ayun oh. Silipin nga natin yung kanilang nire-renovate. Nire-ready na ulit nila mga kayo pagkahanda na ang face-to-face class. Ganda oh, hanggang tiles. Kita nyo yan guys. Talagang may inganyo kayong mapapasok na ulit. At nandoon ang mga kasama nating pastor. Hello mga pastor, teacher. Oh, Adventures of Pot. Salamat po. Happy New Year din. God bless. Ayun. Titignan ko yung mga grado ng dalawang yon. Pagka INC, i-report ko na. Kami po yung currently middler ng WDS. Mag-enroll po kami today para to enlighten tourists. Hindi niyo ko sa kilala ko sa. Ako po si Pastor Americus Bruno Sambilla Baccalaureate Methodist po. Central Tarlac District po. Shout out. And shout out ko po yung nakikita ka makinig po. Binabati ko po ng magandang umaga po sa atin lahat. At si
si teacher. Ano po? Hi po, Teacher Mitch. Hi po, From Tarlac. Tarlac po, Mitch. Tarlac. Shout out. Tarlac City. Binabati ko po lahat. Charot. Taga Bulacan. Hindi. Bakit may Ah, natin Taga Bulacan lang wala. Ano, mga kaibigan ko sa Bulacan, Ate Cory. Si Pastor Kwan. Ano, sina Kuya Bok, ganyan. Talaga naman. Hello. At magbe-breakfast muna tayo mga kayop. Dahil maaga ang ating dating. Nakakamiss ang Wesleyan University. Nakakamiss ang mga estudyante. Diba Joshua? Ano bang masasabi mo sa mga estudyante? Este yung school pala natin. Siyempre, magaganda lahat ng mga ng mga building dito. Yun, oo, maganda. Ito yung mga grades ninyo ha. Tignan ko yan. Tapos ipapakita rin natin dito sa mga sumusubaybay sa atin. Naku, patay. Sigurado. Naku, patay talaga. Hindi talaga yun. Magandang umaga po. Morning po. Kain lang po. Hindi naman na tayo ilagdabay sakyan. Naalala ko pala yung parang video content. Titignan natin kung bukas pa ang ating kinakainan. Ang espesyal na kinakainan. May mensahe kayo mga kayop. Shout out pala sa mga midbig. Ano? sa mga may bunga nga dyan, shout out. Shout out kay Judy. Ano yung nalakar kanina? Yung hinatid mo noon sa may gate, Joshua. Oh. Ba gusto mong batiin? Sige, Josh. Wala naman akong inaatid na. Lagi. Wala. Walang gano'n. Di ba dapat pag pastor ay nagsasabi ng katotohanan? Okay. Josh, pakisabi na yung totoo. Shout out na lang kay Judith. Agoy! Judith na naman. Sina na naman. Judith! Tatang Rolly. Hello. Hello po. Good morning po. Ano, nag-bike ka? Ay, hindi ah. Ano, Josh? Morning po. Pastor John, Pastor Eric. Cesar po. Opo. Sinamahan ko sila tang. Titignan ko yung mga grade nila at isusumbong ko kay DS pagka puro INC. Tatang Rolly. Oo. Nakadalaman ka rin yan ha. Opo. O di paano? Dendeng kami. Opo. Naku, haba na ng pila. Pilahan na natin yan. Kayo, tang, TOR. TOR tayo. Kuha ng TOR.
Ma-effort at edit. We're going to the CR. CR ka muna, boy. Good morning! Si Pastor daw. Welcome back! Yeah, thank you. No shout out sa mga klase nyo. Hello. Pastor Jen. Oh, then andun yung si Sir Showerman. Oh. Shout out. Kay Pastor Jason. Wala? Wala siya. Wala. Ako lang mag-isa. Bakit niya? Pa-COVID, di ba? Oo, nang gumala. Si Pastor Jason? Hindi si Pastor Jason Malyari. Ano? Malikdam. Malikdal. Okay naman, pero... Hindi ko na. Very good friend. Ay, ikaw, kumusta ka? Boy pa. Ano pa? I think therefore I am. Anong ganon? Anong ganon? Bilog? Apat yung bilog namin. Apat ang gulong. Ano ba yung gusto mo itanong? Siguraduhin mo lang na kaya-aya, mabuti, nasa Biblia, itinuturo ng Diyos. Yan, kasi banal na banal tayo mga kayo. Kailangan ko sa checkpoint. Hindi ko iniisip yan. Wala tayong pera dyan. Naka-clerical Yung pahit mo na pastor, oh. Oo nga, Pastor. Nangangayaan. Kailangan ito. Ako pinapadalhan ng pagkain. Pero grabe po yung mga ano nyo po, yung mga tour nyo, Pastor Dak, kung saan saan. Belated. Abilitated. Belated. Happy birthday. September pa ako ah. Oo. Naalala ko yun. Ngaya ko ba? Ikaw yung belated. Ganda kaninong motor pa ito. Bagay po, Pastor, 1 month celebration. Kayo lang ang nandyan. Dalawa lang kayo. Sige, at punta muna kami sa office. Opo. Sige po. Sige po. Yan. Saan kayo magla-live? Sa dating kinainan. Gilid-gilid. Sige. Sige, babayu. Salamat. Hindi mga kayop. Pupunta tayo sa Dean's Office ng Wesley Divinity School. Tipong papansin lang dito sa likod. Kailangan kayo, kaya kayo ngayon kinukuhanan eh. Hello! Shout out sa'yo. Sino yung tinutukoy mo? Ano yung sa'yo na? Anong gagawin mo pag nakita mo si X na may ka-holding hands? Tapos na pala yun. Watch out! Watch out! Watch out. Watch out! Shout out sa'yo, ha? Shout out sa'yo. Ang pinakamagandang topic ngayon ay titignan natin ang mga konteksto ng mga estudyante, mga building dito. Konteksto ng mga estudyante. Ng mga building. Seryo? Building nga ba talaga, Joshua? Huwag nga ako, Joshua. Building ba? Titignan natin bawat detalye ng mga estudyante, mga mga building dito. Nahuli ka na. Ayan na. Kung gaano nga ba kaparaiso dito. Ayun, nakikita nyo yun mga kayop. Ayun. Paraiso. Ayun, yung building doon. Yun ang library. Oo. Ano nangyayari sa'yo, Jay? Library tsaka Akala ko po yung tumatakbo. Ano tumatakbo? Wala nang tumatakbo rin. computer room. John Wesley, ang pundador ng Methodism. May kamukha yun, no? Yung naka-orange na taga-IND. Si Trisha. Trisha, sino yung Trisha na binabanggit mo? Ako, delikado ka, Josh. Parang Joshua. Ito yung sinasabi ko, yan yung building na yan. Gaganda nila, di ba? Ay, gaganda ng mga building. Diba? Joshua, ano ba yung may babahagi mo sa hatid-hatid na yan? Ano magandang itapitin mo yan? Ilan na ba hinatid mo dito? Ilan na ba ang ihatid mo sa gate? Joshua. Ang tips ko lang para sa mga estudyante dyan ng Wesleyan, huwag kayong maghahatid ng kung ano-ano sa North Gate dahil makikita kayo sa Divinity. Dapat sa
main gate lang. Tsaka sa Magaling. hospital. Ayun. Ito ang bagong tayong building mga kaayop. Ayun, kikita nyo yun. Ayun. Building ng Eduk yun. Oh, Eduk. Building. Morning po. Hello, ma'am. Gusto po. Ito si Miss Karen. Ay, hello po. Ganyan na lang po. Opo. Cesar po. Siya ay sa ating Office of Instruction. Kumusta? Sir Cesar, Opo. Sir Jay, Joshua. Saan kayo? Sa province po kayo galing? Pangasinan po, ma'am. Opo. Lupa. Theology. Oh, kayo Bachelor. yung gusto kong makita. Yan, opo, ma'am. Tama. Hindi. Kasi may funds para sa kanila. Pati grades, ma'am. Tignan nyo. Oo, sige, upo lang kayo. Dito po ang bagong office ng Wesley Divinity School. Sir Jeff Lumanlan ng ating admin assistant sa WDS. Sir Junavern? Didimin ka ba? Baga hindi ko matapos, di min malmalpasan. Grabe. Hindi man malmalbas. Hello, vlog. Shout out. Kumusta mga taga-Pangasinan? Artista na ako. Hello mga kayop! Kanina kumain tayo, ngayon kakain ulit. At medyo matatagalan pang enrollment ng mga kasama natin. Nandito na rin si Patrick, theology student, at si Pastor Rizel, mag-enroll ng kanyang thesis pang doktor. Kuno? Sana all. Hali kayo. Pastor CP and Pastor Kat. Bukas daw. Bukas po. Oh. Shit, kakain pa lang. Doon sila sa mas mahal. Kailangan nila ng privacy. Patrick, kamusta ang biyahe mo? Okay naman po, okay naman. May gusto ko may shoutout? Batiin? Wala. Yung sa akin kay Jayan. Si Jayan daw. Jean. Diyan. Oh, sige. Jean! Yung Jaconesa ba yan? Oo. Yan! Iba din! Sige, ilalakad ka namin doon. Patrick. Jean, shoutout sa'yo. Kay Diyan. Nandito si Patrick. Kaya pa kamusta kami, Patrick? Iyan, ang poging-poging si Patrick. Ano ba bang hanapin mo, Jean? Di ba, pastor? Kabanal-banalan nga, sabi ni Chaplain kanina. Sila yung mga kabanal-banalan. Oo. Ang oras po ay ganap na alas 12:21. Wala pa pong naka-enroll sa kanila. At ako naman po ay inasikaso ko ang aking clearance. 20 pesos ang aking babayaran, pero ang pila na 1 kilometro na po yung haba mga kayo. Kaya
tayo ay umaasa na baka may mapakiusapan mamaya para mabaya. Sila yung magbayad. Ibayad pala. Ibayaran tayo sa pila. At makauwi na rin kami sa Pangasinan. Si Patrick po ay taga Bulacan. Kamusta ba Patrick si Pastor Aaron? Kakasal na po, kakasal. May sosyal. Pastor Aaron, hindi ko kakasal ka na pala, hindi ko makakalimutan Sa'yo yung magsusuot ng buntot na mahaba. Salamat na lang sa lahat, Pastor Aaron. Hello mga kayo! Hello people! At dito na nagtatapos ang ating araw. Yeah! Pero hindi pa tapos ang enrollment ni Joshua. Hindi Kaya tang ayaw na ng tadhana na maging pastor siya. Naku po! Iba din! Baka naman kasi puro INC, puro incomplete. Naku po! Puro bagsak. Ako rin kinakabahan din ako sa grade ko. Puro babae, puro pagtulog. Ganun. Yan. Puro pag-aad ng mga class, puro pag-aad ng mga iba-ibang gawain. Hindi nakapokus. Ayun, praise the Lord din po at Thank you po! naka-enroll na rin si Paring Jay. Pero syempre bukas na bukas, nagkataon lang po na medyo may problema ang system nila. Dahil sa mga bayaring nakakalula. Sponsor, bigyan namin! Woo! Mga 30 mil. Tsaka pangkain lang po. Yan. Sponsor. Itutuloy po nung classmate ni Joshua ang pag-i-enroll nila. I-enroll na lang po si Joshua mga kayo bukas. Yay! So muli po kaming babalik dito ng February 12, Friday. Hindi mo tayo pipicture kay Uncle? Kay Uncle Wesley? Bye-bye Uncle Wesley. Bye Uncle! Para sa kanilang scholarship form. At ang ating TOR mga kayop. Yun. At yun na po ang ating academic journey. Dito Ay, sa baka matuloy. Hello! Shout out! Hello! At hanggang doon lang ang academic requirement po ng pagpapastor sa United Methodist Church. Graduate ng Master of Divinity. Sila ay bachelor pa lang at may kahabaan pa. Pero pag nandito ka sa Wesleyan, parang kahapon lang yan. Sa sobrang bilis, mag-crack na iyong ulo. University Philippines ay paraiso ang kinaroroonan mo. Ayun. Lugar ng mga Diyos. Sige mga kayo, patbiyabiyahin na kami. Pastor na! Yuhu! Tao ko. Sino ang tao di kay? At walang tao mga kayo. Wala ang tao. So sad. Sige Pastor na, pagpapaalam na kami, panoorin mo na lang yung vlog. Babay Pastor. See you! We shall return. Wesleyan University Philippines. Adventures of Pot, signing out. Ciao! Ikaw, wala kang babay dyan. Bye-bye!